Okay guys, for today's video, magluluto po tayo ng ginataang galunggong na may gulay. So ayan, as you can see, marami tayong mga sahog, luya, bawang, sibuyas at kamatis. So ayan na, Anroaya ha, tinaddad ko na, hindi pala tinaddad, hiniwa ko na yung mga ingredients dyan. Baka naman, huwag mo nang suyaan yung mga ano ko. At yan ang ating fresh na galunggong. So ayan guys, at ngayon mag-ready tayo ng isang kawali para yan natin lutuin. So ayan na, inuuna ko talaga yun. Kapag nagluluto ako na ganito, inuuna ko talaga yung mga sahog sa ilalim para kapag magkulo-kulo siya, yung mga lasa napunta sa isda at sabaw, o diba? So ganyan talaga, minsan masarap pagka ilagay natin sa ilalim yung mga sahog para malasahan natin lahat, o diba? So correct me if I'm wrong, Anroaya, pero ganyan ako magluto, kaya huwag kang maingay dyan, okay? Huwag kang magulo, ganyan talaga ako magluto. So inuuna ko talaga yan, mga sahog, para at least mapunta lahat yung flavor sa isda. So, palapit na ng palapit at ngayon ilalagay na natin yung galunggong. O, di ba? Ganyan. Ganyan lang talaga magluto. So, gayahin nyo yan guys. Promise, masarap talaga. At kapag ako kasi magluto, gusto ko yung madaming sahog. Pero, di ko talaga feel yung flavor ng luya. Promise. Oo. Pero, syempre, kasi para pangwala daw ng langsa yan. So, kaya, kailangan may luya talaga siya. At ngayon, at syempre, kung ano, kung mayroon sa ilalim, mayroon din dapat sa taas para pantay yung ano niya, flavor. So, diba, yung mga sahog dapat may sa ilalim, dapat may sa taas. So, ayan na, guys. At, ready na. Lalagyan na natin ang ating mga ingredients. Oh, ingredients na nga, 'di ba? I mean, ayun, lagyan na natin ng asin. At ayan ang gulay natin. Okra at talong. Mamaya ilalagay natin 'yan sa taas din. Ayan. Oo, dapat ganyan. Naalala ko kasi yung tatay ko dati kapag nagluluto ng pinaksiw, mayroon siyang nilalagay talaga na gulay sa taas. Kaya 'di ba, masarap kasi. Ewan ko, mas masarap ang gulay kasi sa probinsya dahil wala kaming ano fertilizer na ginagamit. So yung mga gulay namin fresh from the backyard. So ayan guys, at ngayon lagyan na natin ng lasa. Oh, totoo na talaga 'to. Mayroon na talagang asin diyan. Maglalagay tayo ng asin. Ay, wala pa. Wala pa yung asin. Ano ba 'yan? Tagal. So ayan, totoo na talaga, may asin na talaga siya at magic sarap. So ayan, para mag magic ang sarap, lagyan nyo ng magic sarap guys. Yeah, it's a magic. At pagkatapos ng magic, lagyan natin ng suka. Suka na ba? So ayan, suka na nga iyan at lagyan natin ng konting ano bago natin ilagay yung gata kasi para may sabaw siyang konti. Konting tubig lang naman ihalo. At yun. At syempre sindihan na natin para maluto, 'di ba? So ayan na. Uy, ba't may ganyan? Natawa ako doon na. Hindi man lang na-edit yun. Diba? So, ayan. Medyo luto na. At maglalagay na tayo ng gata. So, mamaya guys, mayroon pa tayong ihahalo dyan. Kasi para pumantay yung color.
dapat meron tayong green, 'di ba? Oh, alam mo, promise, gawin niyo 'to, guys. Sobrang sarap talaga. Ang sarap ng ano niya. O, 'di ba? Kahit na wala pa nga siyang gata eh. Ako minsan mas gusto ko yung raw na paksiw na wala talaga siyang halo, yung suka lang. So ayan, since na galunggong with gata to, so lagyan natin ng gata. Oh, ayan. Buhos lahat, pero hindi lang isa 'yan. Dalawahin natin kasi mas gusto ko yung ma-feel yung gata, kasi kapag isa lang parang wala, parang sabaw lang siya na normal, lalo na hindi fresh yung gata. Nasa Tetra Pak. Mas ano, mas masarap kasi yung bagong ano eh. Sa probinsya talaga, oh, 'di ba? Kapag gusto mong magata, ayan. Agad-agad mayroon ng ano, mayroon ng niyog. So ganyan lang, guys. Kunin ang sabaw, itapon ang sabaw, parang tanga lang, 'di ba? Para at least yung lasa mapantay. So kaya ganyan-ganyan. At ano, mamaya haluan natin uli ng gata kasi feeling ko hindi pa ano eh. Hindi pa ayan, pangalawang gata. Si feeling ko kulang yung gata niya. At ayun, ready na ready. At ngayon may ano tayo. Mayroon pa tayong ihahalong ano. May ihalo pa tayong ayan. Ano bang ihalo natin? Oo, haluan natin ng ano, kangkong. So, ayan. Masarap yan, guys. Para may green. Ano ba ang tagal? Tagal yung kangkong lumabas, Diyos ko. So, ayan ang kangkong. Iuna natin yung medyo matigas na part. Ah, shortcut. Hi guys. So, ngayon kakainin na po natin yung ating lutong balunggong ginataan with gulay. So, ito siya, guys. Matatapon yung sabaw. At mayroon tayo ditong mayroon tayong tuyo. Tuyo ayan, at saka ito yung pusit. So, masarap dito yung pusit nila. At mayroon akong mga spam kaninang umaga. So, ito. Tara, kain. Meron na akong spaghetti. Kung alam paano ko ito kakainin. Dami. So, dali na, guys. Magkamay tayo. Maghugas naman ako ng kamay, ha? So, ayan. Shoutout dyan sa aking mga ka-team to GIF. Hello, may love, shoutout. Team to Ragsoy. Sa lahat ng mga team na dyan. So, lagyan natin ng sabaw. Ang sarap talaga ng ano, ng gata. Diba? Para lang siyang ano, pangat. Sarap. Ito yung isda. Pag sa bahay talaga ako, kakamay lang talaga ako kumakain. Kasi, mas, ano eh, comfortable. Yung saging. At ito yung kaya ganito ko siya inano, cube yung ano ko, spam ko kasi sa ano ko lang siya niloto, microwave, wala kasi ano dito yan, hindi ko magprito-prito kasi ito. Sigurado ko ano, suyaan na naman ni Antong ano ko pagluto ko. Masarap yung ano dito. Masarap yung mga gulay dito kasi parang galing sa ano, backyard. Nilagyan ko siya na talaga ng kangkong para mayroon siyang green. Masarap. Masarap din. At, hindi ko siya masyadong inalatan dahil mayroon akong tuyo.
to kasi pang appetizer talaga eh. Kahit anong ano, sa marong tuyo, masarap kain. Kain kayo. Tanghalian. Hindi na umaga. Kumain ako ng kanin. Tapos pagkape ko, kumain ako ng napay. Ito yung ano. Spaghetti luto. Kumain natin yung masarap to. Sarap. Pwede siyang iulam. Actually, ako may pagka-word talaga ako kasi yung spaghetti, inuulam ko talaga siya. Ang lakas ng ulan dito. Kagabi. Parang ano. Kala ko babaha. Kalimutan ko. Hindi pala bubabaha yata dito kasi mataas yung lugar. Ang iniisip ko, yung bintana ko doon sa ano, Manila, hindi ko nasarado. So kapag malakas ang ulan doon, basa lahat ng gamit ko na nasa malapit sa bintana. Tanggalin ko na nga yun doon para next time hindi ako mamoblema. Kahit mabasa yung sahig, okay lang. Nilagay ko kasi, naglaba ako. Pinatong ko lang doon sa basket. So kapag umulan yun ng malakas, talagang aabot yun. Ilang ano na ba? Kaya ako nagmukhang mukbang kasi para aabot ng 13 minutes yung video ko. Maraming salamat guys. Baka sumubra na to. Babagsak ang door. Busin na lang. Lakas ng hangin eh. Close open. Ito yung ano, pusit. Masarap. Masabong maalat. Bye-bye guys. Sip-sip sa lahat. And God bless. Love you all.